Apaka-sizzling naman ni sir. Meron na akong iti-take out mga kalakwatsa. Mga kalakwatsa, welcome back sa ating channel. Nandito naman tayo sa Tayug, Pangasinan at ito ang part 2 ng ating vlog. Grabe, pupuntahan natin ang pinipilahang tapsihan ng bayan dito sa Tayug, ang Tapsi Avenue, Tayug, Pangasinan. So ano pang hinihintay natin? Tara! Alright mga kalakwatsa, so yun na nga, dumating na tayo dito sa Tapsilog Avenue, dito pa rin sa Tayug, Pangasinan. Gutom na rin ako, so let's go, mag-order na tayo! Alright mga kalakwatsa, grabe naman. Sobra palang daming menu talaga dito sa Tapsilog Avenue at na-serve na nga ang lahat ng ating in-order. Siyempre, titikman natin ang kanilang menu dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Sobrang excited na ako. So, tara, umpisahan na natin mga kalakwatsa. Ang una po nating titikman ay ang kanilang tapa. So, may iba't ibang klase po ng tapa dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Ito po yung classic tapa, ang kanilang sweet and spicy tapa at Pinoy tapa. Alright mga kalakwatsa, ang una po nating titikman ay ang kanilang Pinoy tapa. Siyempre mga kalakwatsa, ito ay Pinoy tapa, Tapsilog pa rin ang tawag dahil meron po siyang kasamang itlog. O diba mga kalakwatsa, sa mga mahilig sa itlog yan, ito na bagay na to talaga sa inyo mga kalakwatsa. So let's go! Okay, so mga kalakwatsa, unahin na natin ang kanilang mga Tapsilog dahil siyempre, ito talaga ang ipinagmamalaki dito sa tapsihan ng bayan ng Tayug, ang Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Ang kanilang mga tapsi, mga kalakwatsa, ay nagkakahalaga lamang ng 75 pesos. So let's go! Samahan niyo ako mga kalakwatsa dito sa ating first bite. Again, ito po ang kanilang Pinoy tapa. Let's go! Wow, grabe! Totoo nga, ang sabay-sabay mga kalakwatsa, talagang beef na beef ang kanilang tapa mga kalakwatsa. Grabe. Titignan natin, sasabihin ko isa-isa mga kalakwatsa, ang pinagkaiba ng tatlong tapsi nila mga kalakwatsa pagkatapos kong tikman ang kanilang mga iba't ibang klase ng kanilang tapa. Okay mga kalakwatsa, ang next naman natin ang kanilang classic tapa. Ayan, ito pa rin ay isang klase ng kanilang Tapsilog dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Okay, let's go mga kalakwatsa. Grabe, excited na ako.
tikman ang kanilang classic tapa para malaman ko kung ano ang pinagkaiba nito sa kanilang Pinoy tapa. Let's go! Dahil yung Pinoy tapa, nalasahan ko siya, medyo salty siya, grabe, napaka-tender ng beef niya. Tignan natin kung mapapanindigan pa rin nila ang tenderness ng kanilang tapa dito sa Tapsi Avenue, Tayug, Pangasinan. Let's go! Grabe. Okay. Mga kalakwatsa, so far, for me, ang pinagkaiba ng kanilang classic tapa at ang Pinoy tapa, ang Pinoy tapa ay medyo salty siya, mga kalakwatsa. Pero itong classic tapa naman nila, mga kalakwatsa, ay medyo may tamis. So, yun ang nakikita kong difference so far ng dalawang klase ng kanilang tapa dito sa Tapsilog Avenue. Okay, grabe naman. Napaka-juicy at saka tender naman ng kanilang tapa. Okay, mga kalakwatsa, ang susunod naman po natin ngayon ay ang kanilang sweet and spicy tapa. So ito, mga kalakwatsa, again, lahat po ng klase ng kanilang tapsilog or tapa, mga kalakwatsa, ay nagkakahalaga lamang ng 75 pesos, di ba? Napakasulit na. Let's go, tikman na po natin ang kanilang sweet and spicy tapa or ang kanilang tapsilog. Alright, mga kalakwatsa, syempre para ma-experience natin ang spicy ng kanilang tapa, mga kalakwatsa, ihahalo natin ang siling na buyo. Grabe, natutuwa ako dahil, mga kalakwatsa, meron pala silang spicy tapa dito. At may, alam niyo naman, mga kalakwatsa, napakahilig ko rin sa spicy. Oh my God. Oh my God. Okay. Wow. OMG. Grabe. So far, mga kalakwatsa, sa tatlong natikman ko, ito ang recommended ko para sa mga mahihilig sa mga maanghang. Grabe, mga kalakwatsa. Lumalaban yung lasa ng kanyang tapa, yung salty ng kanilang tapa, at yung anghang. Grabe, napakasarap. Wala akong masabi. Ito, so far, ang the best for me, mga kalakwatsa, ang kanilang sweet and spicy tapa or kanilang tapsilog. Sarap. Okay, mga kalakwatsa, ito pang bite natin sa kanilang sweet and spicy tapa. Let's go! Wow, sarap. Alright, mga kalakwatsa, syempre nandito pa rin tayo sa kanilang silog meal at isa sa kanilang silog meals ay ang long silog. O diba, ano nga ba ang long silog, mga kalakwatsa? Ito ay combination ng longganisa at itlog, kaya siya long silog at syempre sinamahan pa ng sinangag. Ayan, so mga kalakwatsa or rice. Tikman na natin, mga kalakwatsa, ang kanilang long silog sa mga mahihilig ng mga long silog dyan na katulad ko. Let's go, tikman na natin ito. Wow! Wait lang, sarap. Wait. Wow. Okay. OMG. Okay, mga kalakwatsa. Napakalambot ng kanilang long silog. At the same time, mga kalakwatsa, talagang lasang-lasa mo yung longganisa niya. Habang kinakagat natin siya, kinakagat ko siya, mga kalakwatsa, napaka-juicy rin ng kilalang long silog. Super, mga kalakwatsa. Samahan niyo ako, mga kalakwatsa, sa isa pang bite natin dito sa kanilang long silog. Let's go! Wow! Actually, pwede ko siyang tawaging juicy longganisa or juicy long silog dahil napaka-juicy ng kanilang longganisa, mga kalakwatsa. Okay, eto na nga, mga kalakwatsa. Sunod-sunurin na natin ang mga long dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. At titikman naman natin ang kanilang hot silog. Ano nga bang hot silog, mga kalakwatsa? Ang hot silog ay pinagsamang hotdog, itlog, at rice or sinangag, mga kalakwatsa. So let's go. Okay, mga kalakwatsa, ang kanilang silog meal pa rin. Tulad ditong hot silog ay nagkakahalaga lamang ng 70 pesos. O diba, grabe, napakasulit na, mga kalakwatsa. Samahan niyo ako sa ating first bite dito sa kanilang hot silog, dito pa rin sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Let's go! Ay, wow, grabe naman. Actually, mga kalakwatsa,
Hindi dapat hindi dapat isa-isang bite dahil kayang-kaya ko siyang kainin ng buo. Hindi, joke lang mga kalakwatsa. So, okay. Mga kalakwatsa, yung kanilang hotdog, okay pa rin, the best pa rin mga kalakwatsa. Siyempre, hindi natin inaasahan na isang malaking brand o yung sikat na brand ang gamit nila dito sa kanilang hot silog. Pero sinisigurado ko naman mga kalakwatsa na may lasa at masarap pa rin yung kanilang hotdog dito sa Tapsilog Avenue. So yun, superb. Kudos ako sa Tapsilog Avenue dahil kahit hindi alam niyo yung mga kalakwatsa, alam kong gets niyo na kung ano yung branded talaga na hotdog na kinakain din natin. Pero kahit hindi po siya branded, grabe, superb. Sulit na mga kalakwatsa ang 70 pesos ninyo. Susunod naman natin ang kanilang lukban silog. O diba mga kalakwatsa, ano nga ba ang lukban silog or lukban longganisa mga kalakwatsa? Ito ay isa lang namang longganisa na pinagmamalaki sa Lukban, Quezon. Pero hindi na po ninyo kailangang bumiyahe sa Quezon dahil andito na ang kanilang lukban silog dito pa rin sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. I'm so excited na tikman natin mga kalakwatsa ang kanilang lukban silog. Okay, ang ina-expect ko mga kalakwatsa sa ating lukban silog or lukban longganisa, mostly ng lukban longganisa ay mabawang siya or mapaminta siya or salty siya. Pero tikman natin kung mapapanindigan nila ang kanilang lukban silog dito sa Tapsilog Avenue. Okay mga kalakwatsa, syempre sa mga ganitong rice meal, hindi mawawala ang kanilang sabaw. Take note mga kalakwatsa, o diba? Meron po silang free sabaw dito sa Tapsilog Avenue, Tayug. Salamat po. Ayan mga kalakwatsa. So, alam kong madaming nagtatapsi dyan, nagsisilog dyan. Hindi mawawala ang sabaw mga kalakwatsa. So, ayan, di ba? Free sabaw. At mga kalakwatsa, hindi lang ito free, kundi unlimited sabaw. So, pwede kayong kumuha ng sabaw ninyo, unlimited. So, tikman muna natin ang kanilang lukban silog dito pa rin sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Let's go! Wow! OMG! Wow! Amazing! Wait lang. Okay. Grabe. Tama nga ako mga kalakwatsa. Dahil natikman ko na rin ang lukban, longganisa mga kalakwatsa. At talaga namang lasang-lasa pa rin mga kalakwatsa ang kanilang lukban, longganisa or lukban silog dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Grabe. Kudos and amazing Tapsilog Avenue, Tayug. Dahil napanindigan ninyo ang lasa ng inyong lukban silog. At again mga kalakwatsa, ito ay nagkakahalaga nga lang naman ng 80 pesos sesos. Okay mga kalakwatsa, tikman muna natin ang kanilang sabaw. Ayan, ang tip ko sa inyo mga kalakwatsa, halu-haluin ninyo. Minsan nga mga kalakwatsa, nilalagyan ko rin ng kalamansi yung mga sabaw na sinihigop natin. So let's go, tikman natin ang kanilang sabaw mga kalakwatsa. Okay mga kalakwatsa, kung hindi ako nagkakamali, ang sabaw nila ay lasang bulalo. So mga kalakwatsa, in fairness, hindi lang siya yung parang tinimplan na lang ng Knorr cubes. Hindi mga kalakwatsa, dahil lasang-lasa mo pa rin talaga yung bulalo ng kanilang sabaw. Oh my God, grabe, the best. Mukhang mapapaulit-ulit ako ng sabaw sa pagkain natin ng kanilang mga silog meal. So isusunod natin mga kalakwatsa ay ang kanilang chicken tender. Ayan, so ito po mga kalakwatsa ang kanilang chicken tenders na nagkakahalaga lamang naman ng 80 pesos mga kalakwatsa. O diba? Napaka-social tignan ng kanilang chicken tenders. Let's go, tikman na natin. Okay mga kalakwatsa, ang kanilang chicken tenders, may nakikita ko ditong sauce. So para po siyang gravy niya. So let's go, tikman na natin ang kanilang chicken tenders dito pa rin sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Let's go! Oh my God! Tapan mga kalakwatsa. Okay. Grabe. Masasabi nga natin chicken tender siya. Dahil napaka-tender ng chicken niya. Alam nyo mga kalakwatsa, isa lang naisip ko, lasang-lasa po siyang chicken fillet ng McDo. Grabe. Napaka-tender ng chicken niya, napaka-crispy ng kanyang coating. Wow, the best. Isa pang mga kalakwatsa, let's go.
At masarap din yung gravy na mga kalakwatsa ha. Hindi lang putyo-putyong gravy ang kanilang ginamit. Wow, sarap. Sarap, oh my God. Alright mga kalakwatsa, syempre sa mga tapsihan na ganito, hindi mawawala ang condiments. Kompleto rin po ang condiments ng Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. So meron po sila ditong toyo, meron din po silang ketchup, hot sauce, patis, chili oil, at meron din po syempreng kalamansi. So mga kalakwatsa, dahil dyan, gagawa po tayo ng ating sausawan para sa next silog meal natin. So mga kalakwatsa, ito, ang lagi kong ginagawa is toyo. Yan, sa mga silog-silog dyan. Syempre mga toyohin dyan. Hindi charot lang. So mga kalakwatsa, ayan, and lalagyan din po natin siya ng kalamansi. Yan, syempre, partner ang kalamansi at saka toyo. At mga kalakwatsa, suwak na suwak ito sa susunod nating titikman. Ayan, pwede rin po nating lagyan ng kanilang chili sauce. Ayan, para medyo maanghang-anghang naman. Ayan. Ayan, so let's go. Ready na tayong tikman ang next meal natin dahil kailangan po talaga ng sausawan ito. Ang next po natin mga kalakwatsa ay ang kanilang bagnet silog. Okay mga kalakwatsa, ano nga ba ang bagnet silog? Ito po ay ang pinaghalo or combination ng kanilang bagnet at itlog. At syempre rice or fried rice. So let's go, tikman na natin ang kanilang bagnet silog. Ito mga kalakwatsa, actually ang nilulook forward kong tikman dahil paborito ko rin po yung mga ganitong bagnetan. Sausaw lang natin siya sa ating sausawan mga kalakwatsa. And let's go! Oh my God! Wait lang, samahan natin ang kanin. Wow! Grabe ah! Oh my God! Okay. Grabe! Wala akong masabi. Napakasarap din ng bagnet silog nila mga kalakwatsa. Take note, kanina pa siya nakaserve pero napaka-crunchy pa rin ng kanilang bagnet silog. At mga kalakwatsa, yung juiciness niya, malalasahan mo talaga, matitikman mo talaga sa kanilang bagnet silog. At gaya nga ng sabi ko sa inyo, napakagandang combination ang bagnet silog at ang ginawa nating sausawan. Huwag na tayo mag-take siguro ng ibang food. Kakainin na lang natin to hanggang matapos. Napakasarap talaga mga kalakwatsa. Ang kanilang bagnet silog ay nagkakahalaga lang ng 80 pesos. O diba mga kalakwatsa, napakasulit na at hindi ka na talaga malulugi dahil grabe, napakasarap na kanilang bagnet silog dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Ang susunod naman natin mga kalakwatsa, grabe, hindi pa ako nakapag-move on dito sa kanilang bagnet silog. Meron pa ulit silang isa pang silog na nilulook forward ko rin mga kalakwatsa. Nilulook forward ko ang kanilang crispy bagnet bacon chips. Ayan, so mga kalakwatsa, ayan o grabe. Hindi pa ako nakapag-move on dito sa bagnet silog. Meron nga namang isang bagnet meal. Grabe kayo sa akin, Tapsilog Avenue. So let's go, tikman na natin ang kanilang crispy bagnet bacon chips. Okay, let's go. Grabe. Narinig nyo ba yung mga kalakwatsa? Napaka-crispy talaga ng kanilang crispy bagnet bacon chips. So, let's go. Tikman na natin. Wow. Okay. Feeling ko, same lang din siya ng bagnet silog mga kalakwatsa. Magandang partner rin ang sausawan na ginawa natin. So, let's go. Wow. Okay. Okay mga kalakwatsa, grabe naman. Tapsilog Avenue, napakasarap naman ng mga meal ninyo. Okay, ito ang kanilang crispy bagnet bacon chips mga kalakwatsa. Talaga nga namang napinindigan nilang crispiness. Okay? Yung lasa po ng kanilang bagnet, kahit naging chips na siya or bacon chips na siya, yung lasa ng kanilang bagnet mga kalakwatsa, kahit manipis na siya at ginawa na lang siyang parang chips talaga,
napakasarap pa rin at lasang-lasa mo pa rin talaga yung bagnet. Ang kanilang crispy bagnet bacon chips, superb talaga. Matapos natin tikman ang napaka-affordable nilang mga silog meals dito pa rin sa Tapsilog Avenue, isusunod naman natin ang kanilang sizzlers. So let's go! Alright mga kalakwatsa, siniserve na ang ating sizzling plate. Grabe, maliban sa kanilang sizzling meal, apaka-sizzling naman ni sir. Mukhang meron na akong iti-take out mga kalakwatsa. Charot lang. So mga kalakwatsa, let's go. Tikman na po natin. Thank you po. Okay mga kalakwatsa, ito na nga ang kanilang sizzling sisig. Siyempre sa mga sizzlers nila, uunahin na natin ang kanilang sizzling sisig. Hindi yan mawawala sa mga Pinoy meal natin. So ito mga kalakwatsa, ang kanilang sizzling sisig. Mga kalakwatsa, grabe, nagustuhan ko ang kanilang egg dahil malasado ang kanilang egg. So mga kalakwatsa, FYI lang, paborito pa rin ang mga malasadong egg. So let's go. Siyempre sa kanilang sizzling sisig, ang gagawin po nating una ay ang kalamansi. Ayan, pipigay lang po natin ang kalamansi. Ayan, ito po ang tamang pagkain ng sisig. After po natin pigain ang kalamansi, ihahalo na po natin. Ayan, so yung egg on top po na nakalagay dito sa sisig nila, kailangan po ninyo siyang haluin. At nakita ko po dito mga kalakwatsa ay meron pa rin po silang siling labuyo. So kung gusto po ninyong maging spicy ang inyong sizzling sisig, pwede rin po ninyong pigain talaga. Or tikman or lagyan ng siling labuyo. Ayan, so let's go mga kalakwatsa. Grabe, umuusok-usok pa talaga siya ang kanilang sizzling sisig mga kalakwatsa. At syempre dahil mahilig po tayo sa spicy, lalagyan natin ng sili. Ayan, haluan natin siya ng sili. So let's go mga kalakwatsa. Okay, with rice syempre. Samahan niyo ako sa ating first bite dito sa kanilang sizzling sisig. Let's go. Wow. Nice. Wow, grabe. Okay, mga kalakwatsa, yung kanilang sizzling sisig, for me, grabe yung kanyang hindi tinipid yung ingredients niya, hindi tinipid yung karne niya mga kalakwatsa. Grabe, napaka lilamlam ng karne ng kanilang sizzling sisig. Talagang yung lasa niya, yung itsura niya, hindi talaga tinipid mga kalakwatsa. Kudos ulit sa Tapsilog Avenue. Talagang hindi tinitipid ang kanilang meal. Meron din silang sizzling T-bone mga kalakwatsa. Grabe, apakasarap din ng kanilang sizzling T-bone. O diba, no need nang pumunta sa restaurant para lang makatikim ng T-bone. Ito ay nagkakahalaga ng 130 pesos. Eto na, kumapit na kayo mga kalakwatsa. Akala nyo ang bulalo ay sabaw lang? Sa Tapsilog Avenue, ginawa din nila itong sizzler. Ito ang bulalo steak na grabe, apakasarap din. O diba, akalain mo, no need nang pumunta sa magarbong restaurant para makatikim ng steak. Dito lang yan sa Tapsi Avenue, Tayug, Pangasinan. Ito ay nagkakahalaga ng 130 pesos. Okay, ang next natin mga kalakwatsa ay isang makabayang pagkain. Bakit nga ba? Dahil tinawag nila itong bistek Pilipino. Ang lasa niya ay bistek na bistek mga kalakwatsa. Isa rin ito sa must try sa kanilang sizzlers. Ito ay nagkakahalaga lamang ng 90 pesos, diba? Sulit! Okay mga kalakwatsa, ang isusunod naman natin ay ang kanilang bulalo. O diba, mga kalakwatsa, maliban sa mga rice meal nila, meron ding pasabaw dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Titikman natin ang kanilang bulalo at ito ay nagkakalaga ng 130 pesos. O ayan, diba? So far mga kalakwatsa, sa tingin ko, ang kanilang bulalo ay good for 2 to 3 persons. So dalhin ang jowa. Kung wala ka namang jowa, mga friends mo, pamilya mo, tropa mo, let's go. Tikman na natin ang kanilang bulalo dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Okay, ang nakikita ko dito mga kalakwatsa ay meron pong Baguio beans. Syempre, meron pong cabbage at hindi mawawala ang kanilang beef. So let's go. Wow. Okay, grabe. Superb yung sabaw niya. Napakasarap. Yung kanilang gulay, naghalo. Yung linamnam ng beef, na humalo rin sa sabaw niya. So super, wala rin akong masabi. Grabe, again, napakasarap ng kanilang bulalo. Hindi nga naman nakapagtataka na talagang pinipilahan dito sa Tapsilog Avenue, Tayug, Pangasinan. Alright, grabe, as usual mga kalakwatsa, nabusog na naman tayo. Grabe naman talaga. Apakasarap, apakalilamnam,
apaka-affordable ang serving dito sa Tapsulog Avenue, Tayug, Pangasinan. Mga kalakwatsa, i-like na ang kanilang Facebook page at syempre, hanapin nyo na rin po at mag-subscribe na rin po kayo sa aming YouTube channel. I-search lang ang Louie TV Pangasinan. Dahil hindi mag-subscribe ay hindi magkakajowa! Mga kalakwatsa, sana na-enjoy nyo ang video na ito. Suportahan po ninyo ako at i-click ang subscribe button para magkasama-sama ulit tayo sa susunod na vlog.